Nung inimbitahan mo ko sa bukid nyo minsan, akala ko magpapakain lang ng kambing at manok dyan. Pero sabi mo may ipapakilala ako. Paglingon ko, kabayo pala, muntik na akong matumba ron. Ang laki ng kabayo, parang may sariling barangay. Ako namang taga-bayan, bisikleta lang ang sakay. Sabi mo, mabait yan, huwag kang matakot. Pero paglapit ko sa kanya, ako agad ang sininghot. Kabayo mo sinta, grabe naman siya. Ako pa ang kinabahan, siya pa ang nagduda. Nung una kong sinakyan, 5 segundo lang yata. Mas matagal pa ang selfie kaysa sa biyahe ko sa lupa. Pag-akyat ko sa likod, todo kapit sa renda. Parang huling biyahe ko na sa ibabaw ng planeta. Bigla siyang tumakbo, ako na may napasigaw. Pati mga baka nyo napalingon sa sigaw kong malakas. Sabi mo relax lang, damhin mo ang galaw. Sabi ko, mas dama ko yata ang nalalapit kong libing ngayon. Tawa ka ng tawa habang ako'y nanginginig. Parang ikaw ang nanonood ng libreng pelikula sa gilid. Kabayo mo sinta, grabe naman siya. Parang may personal na galit sa bagong sakay niya. Nung una akong nahulog, okay lang sana. Ang masakit, pinagtawanan ako ng pato sa may sapa. Pero araw-araw bumabalik pa rin ako. Hindi dahil sa kabayo, alam mo naman siguro. Unti-unti kong natutunan ang kanyang ugali at paano siya pakalmahin kapag siya'y nagmamadali. Kabayo mo sinta, kaibigan ko na siya. Hindi na ako nahuhulog tuwing umaga. Mula sa takot at kaba hanggang sa kumpiyansa, natuto rin akong kontrolin ang kanyang sigla. Pero may sikreto akong hindi masabi-sabi pa. Mas mahirap pa rin siya, yan ang ugali mong minsan masungit sinta. Yang kabayo mo'y napaamo ko na, ikaw na lang talaga ang hindi ko mapasunod pa. Kaya tuwing pupunta ako sa bukid nyo, tuwi na